Welcome back again to DIY Look TV mga kapalis, no? So ang gagawin natin today is gagawa po tayo ng redstone, no? So dahil dun po sa ginawa nating grit is kulang po yung redstone, no? Pero ang gagawin po natin mga kapalis is hihiwalay po natin yung redstone dahil gustong gusto din ng mga kalapati yun, dahil yun yung ating mineral kung hindi po ako nagkakamali. Mineral po yata mga kalapalis, no? So gagawa po tayo nung, no, mga kalapalis, hiwalay po natin. So gagawin muna natin, papakain muna tayo mga kalapalis dahil ng oras na rin, no, mga kalapalis, no? Ang paligid natin mga kalapalis. So pupunta sana po ako kay Sir Rockstar, no, kaso di natuloy dahil may pupuntahan po siya, no. So maglulok visit po sana tayo mga kalapis ngayon, so di po tayo natuloy, baka po bukas na lang mga kalapatis, no. So sana makapunta tayo bukas, no, dahil punta po tayo kay Sir Tamang Hinala daw eh. So maglulok visit po din tayo doon, no, mga kalapis, no. So tara, samahan niyo ako maggumawa ng redstone mga kalapatis, no. Papakain muna tayo. So kunin natin yung redstone dito. Dito siguro yung redstone eh. Dahil dito ko nilagay mga kapatid yung redstone. Ano? So dito mga kapatid. Yan po yung redstone natin. So ito po yung grits natin, no? Kulang po yan mga kapatid. So lagay po natin dito. So papakain muna tayo mga kapatids. So kunin natin yung mga patoka. Kunin po natin. So kanina bumili po ako ng patoka natin, no? Dahil naubusan tayo kahapon. So bumili na rin ako ng electrolytes para lumakas-lakas yung mga kalapati natin mga kapatids, no? So electrolytes, no? So dito na po, papakain po tayo. Samahan niyo ako. So tinatakal na po natin dahil 3 times a day po tayo nang papakain, no? 3 4 5. So 5, no, mga kapalis, no, dahil 11 po yung bird natin doon. So iba din po yung nandyan, no. Dagdagan po na natin dahil para doon na rin yung, no, mga kapalis, sa kabila, ano. Dagdagan pa po natin ng dalawa. Yan. Parang puti. So dito din sa ating breeder mix, tas ano, dadagdagan natin mga kapalis. Susuwan nyo ko. So hindi ko po mahawakan mabuti mga kapalis, no? So dito na lang mga kalapatids. So tumba natin para makakuha tayo. Ano? So 1 2 3. So dito nahulog mga kapis, no? 4 5 6 7 8, no? So dagdagan pa po natin dito dahil meron pa po yung stock bird natin, tas yung nanditong cut, no? So all in na po, nandyan na, no? So yan na po, no? Patakalin po natin yung mga kapatids. So balik ko po mga kapatids. Susuban nyo ako. Ayan. So i-mix muna natin mga kapatids para mag halo-halo. Ayan. So bibigay po tayo dito na una. Tara. 1 5 6 7 8 9 10 11. So
So dito konti lang po ilagay natin dahil bibigay po tayo hindi nila kasi naubos dahil bawal din tayo mag-stock ng pagkain nila mga kapalis. So yun na, no. Dahil kapag nag-stock po kayo, hindi po nila ubusin, no, mga kapalis, no. Susunod natin dito. So yun dito po sa kabila hindi nila inaubos. So kukunin natin. Lalagay po natin dito. So mga breeder. Sasama nyo ako mga kapatids. So yun na, no. Yung hindi po nila naubos dito sa kabila, bibigay na po natin yan, no. Yan, no. So lagyan din natin yun dito. So konti lang, no. So hindi po ubos yung nilagay natin mga kapatids. So lagyan na din natin ng tubig yan dahil ubos na. So dito na sa gilid. Yan, o. So tapos na po, no. May barako dito, kapalis. So tara, umpisa na natin gumawa ng redstone mga kapalis. Samahan nyo ko. So mga kalapatis, umpisan po na natin gawin yung redstone, no. So digin po natin tong ano, yung parang paso, no, mga kapatis, no. Mga kapatis, no. So may nagawa na po tayo, no. So kung di pa po to, no, mga kapatis, no. So gagawa po to, no, ay ubusin po natin to mga kapatis dahil para minsanan na yung gawa natin dahil baka magiging busy na naman tayo dahil pag-graduate na po mga kapatis, no. So anuin na natin to mga kapatis, tatapusin na natin, anuin na po natin lahat to.
ididikit para maging red cell, no. So pwede po din kayo gumamit ng paso, no, or basta red ganito mo siya, no, na kulay, no, mga kapatid, no. So maganda po to dahil hindi na kayo bibili na sa poultry supply, mga kapatid, no. So kapag may ganito po kayo, mga kapatid, no. So balik na lang po ako, mga kapatid, kapag natapos ko na, para hindi po magano ng time at hindi kayo maboring sa ating video, no, mga kapatid, no. So tara. So mga kapatid, no, so nakagawa na tayo ng ano, no, red cell, no, mga kapatid, no. So may tao, mga kapatid, no. So nakagawa na po tayo ng red cell, mga kapatid. So dumi-dumi, no. So ayusin na natin to, mga kapatid, para may ayos na natin, mga kapatid, no. So yan, no. So walisin po natin yan, mga kapatid. So lagyan na natin dito sa baba sa ating lalagyan ng stock. So walisin po natin, mga kapatid, so madumi po natin kamay, may kulay red. Umali ka po. So umisin natin ito, mga kapatid. Lagyan natin dyan. So umali ka po. So nagkala yung aso dito. Halika po, mga kapatid. Yan, o. So ito na po yung ginawa nating redstone, no, para sa mga kapatid natin. Yan, o. So ito na po yung DIY redstone natin, mga kapatid, to. So hanggang dito na lang po ating video, mga kapatids. So please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button, mga kapatids, para update ka palagi sa ating video, mga kapatids, no. So auto share mo na to, mga kapatids, para makita ng mga kapatids natin sa social media, no, sa Facebook, lalo sa Facebook. So share mo to sa group, mga kapatids, no. So road 1 to 1k subscriber tayo, mga kapatids. So yung sa ating raffle, so medyo matagal pa po yata siguro, dahil di pa tayo nakakaabot ng 1k subscriber, mga kapatid. So nakahanda na po yung ating ipapag-gift bird sana, kaso hindi pa po naabot yung 1k subscriber, no, mga kapatid. So samahan nyo ako maabot yung 1k subscriber, mga kapatid, para mapa raffle na natin yung ating young bird, no, mga kapatid, no. So hanggang dito na lang. Peace.